good evening sa inyong lahat. At ngayong gabi, magluluto ako ng dinner namin. So ngayon kung nakikita nyo, meron ako dito mga ingredients na ating gagamitin. Ang lulutuin natin guys ay shrimp with quinoa. Madali lang po ito guys, simple lang at madali pa siyang lulutuin. So at saka napaka-healthy pa. Kaya dito, marami tayong mga sangkap dito at madali lang gawin. So, let's go. At ipapakita ko sa inyo yung mga ingredients na ating gagamitin. Ang first ingredients natin guys ay fresh shrimp. Yan, malalaki po yan. Fresh na fresh pa ito guys kasi namalengke ako kahapon dito sa market namin, kaya ito nakabili ako ng fresh pa na shrimp. So good for 3 person lang ito guys, kaya kami lang kakain, kaya hindi siya gano'ng marami. So ayan, fresh shrimp. Next ay sweet potato. Ayan, i-slice ko siya ng medyo manipis guys. Next ay ginger powder. Kung wala kayong ginger powder guys, pwede kayong gumamit ng fresh ginger. Quinoa. Ayan, pwede kayong gumamit guys ng quinoa na yung ano na ba, yung meron kasing nabibili yan na parang within a seconds pwede na luto na siya ba. So, meron ako dyan na video doon sa latest, dati kong video, meron ako doon how to make salad quinoa. So, meron akong procedure doon kung paano siya lulutuin. Ayan, quinoa. And then, meron tayo dito ay omega-3 na butter ang ginamit ko. Ang gagamitin ko, I mean. Next ay ang ating garlic. Yan, 2 cloves of garlic. Next ay parsley. Actually guys, mas maganda sana kung mayroon kayong coriander. Kasi ako wala akong coriander kasi hindi ako nakabili. So, mas marami kasi akong parsley dito guys kasi meron akong tanim na parsley. So, if ever nawala ka, kung meron kayong coriander na lang po gagamitin nyo instead of parsley. Parehas lang naman yan sila pero mas masarap, mas mabango kasi yung coriander. So, ito, ginamit ko na lang ay parsley. At gagamit din tayo dito ng salt and black pepper. And then, gagamit ako ng dahon ng saging guys. Mayroon kasi akong dahon ng saging, binilhan ako ng aking kaibigan. So, ayan, nakakita siya ng dahon ng saging sa isang supermarket dito. So, yan, dinala niya sa akin ito last week. Kaya, instead na ang gagamitin natin ay dahon ng saging na lang ang gagamitin ko ngayon para mabango siya at saka masarap. So, ayan lang yung mga sangkap na ating gagamitin. So, ipapakita ko sa inyo kung paano siya gagawin. Okay guys, mayroon ako ditong bowl. Ang first procedure natin gagawin ay itong ating butter. And then, ilagay natin itong ating hatiin lang natin guys. Lalagay natin itong ating parsley dito.
Kasi yung kalahati nito ilagay natin doon sa ating shrimp mamaya. And then, ilagay natin yung ating garlic. And then, konting black pepper at saka salt. Pero pag halimbawa ang butter nyo ay medyo salty, huwag nyo na pong lagyan ng salt. Black pepper na lang po. And then mix. Yan, paghaluin lang natin, mix lang natin. Okay na po ito guys. So set aside muna natin to guys. At saka ipapakita ko sa inyo ang next nating procedure. Okay guys, ito na. Nilagay ko na yung aking dahon ng saging dito sa aking baking pan. Ang gagawin natin guys ay ilagay natin tong ating sweet potato. Ito. Ayan. Ganon lang po yung kadali guys. Bahala na po kayo kung anong gusto nyong pagkalagay sa potatoes. So ako madalas talagang gumagamit ng quinoa instead na rice ang gagamitin ko. Nagluluto ako ng quinoa. So ayan, nakaano na siya guys. So ang gagawin natin ay lagyan natin ng salt and black pepper. Ayan, pinaghalo ko na yung aking black pepper at saka salt dito. Ayan. So ganyan na siya. And then lagyan natin ng yung ginawa natin butter kanina, lagyan natin siya ng konti sa taas. Ayan. And then ilagay na natin tong ating shrimp. Guys, nasa inyo na po yan guys kung balatan nyo yung shrimp ha. Sa akin kasi, gusto ko kasi nandyan yung kanyang balat at saka yung ulo kasi sinisip-sip ko kasi yan pag ako'y kumakain eh. Masarap kasi pag may nandyan yung ulo ng shrimp at saka yung kanyang scale ba. Ayun, ano dito, yung kanyang balat. So, nasa inyo na po yan guys kung tanggalin nyo po ha. Pero ako hindi ko talaga siya tinatanggal. Pag tinatanggal ko lang yan siya guys pag nagluluto ako ng pasta. Yun lang ako nagtatanggal ng kanyang ulo at saka itong kanyang balat. Pero pag ganito siya, hindi ko siya tinatanggal. Nasa inyo na po yan guys ha. Kanya-kanya naman tayo kasi ng way kung paano tayo magluto at saka paano tayo mag-discover sa pagluluto. So ako, nasanayan ko na yan na ganyan ang ginagawa ko. Ayan, ihilera lang natin dito.
madali lang naman maluto to guys. Saglit lang naman po siya maluto. Ayan, okay na siya. Usod natin ng konti dito para magkasya. Ayan, okay na. Ayan, so ganyan na yung kanyang ano, and then lagyan natin ng ating ginger. Ayan, ganyan. Alam niyo, para matanggal yung lansa ng ating mga lansa sa ating shrimp. Ayan. Saka lagyan din natin ng salt and black pepper dito sa taas ng shrimp. Tansyahin nyo na lang po guys kung ano yung pandasan nyo ha. So, lahat po yan ng mga exact ingredients guys, ilalagay ko po yan sa baba. Tingnan nyo na lang po doon sa baba yung mga exact ingredients niya. So, ayan, ano na po yan siya guys. At so, pwede na natin siya guys i-bake. At saka siguraduhin nyo po yung oven nyo ay naka-preheat na po siya. And then, i-bake lang natin siya ng mga 15 minutes. Ganyan. Huwag masyado kasi ang ating shrimp ay mas pangit kasi pag sobrang luto ba. So, tatakpan ko po yan siya guys ng aluminum foil or pwede ko rin siya takpan ng dahon ng saging. So, gusto ko kasi kasi dahon ng saging naman yung nilagay ko na pang ano sa baba. So, tatakpan ko po yan siya ng dahon ng saging. So, ayan guys, tatakpan na natin yung ating i-bake na natin siya. So, takpan ko siya ng dahon ng saging. Ganyan. So, pwede na natin siyang i-bake ngayon kasi mainit na yung ating oven. So, pwede na natin siyang i-bake. Okay guys, naluto na yung ating quinoa. So guys, yung aking video doon sa aking dyan sa aking channel, meron po akong video kung paano magluto ng quinoa. So ngayon mainit pa siya guys, umusok pa. Ngayon ang gagawin natin ay ilagay na natin itong ating butter kanina dito. Ayan. Ayan. Then, mix lang natin. Ayan. Napakasarap po ito guys, ng quinoa na ito guys. Ito yung pinaka-favorite ko. Siyempre, normal lang naman po sa atin, nakakain tayo ng rice kasi nga, yun talagang kinagisnan natin. So, tulad nga ng sinabi ko, kailangan hindi tayo araw-araw kakain ng rice kasi nga, i-maintain din natin yung ating health. So, ayan na guys, ito na yung ating quinoa na ano siya. So, malapit na maluto yung ating shrimp sa oven. So, antayin ko lang muna maluto yung aking shrimp at saka ready to eat na namin. Wala guys, ito na yung ating shrimp. Init pa guys, kumukulo. Ayan guys. Ayan, naku, mainit. Wow! Ayan guys, nakita nyo po. Ayan. So, tinakpan ko pa siya ng dahon. So, ayan na po. Mainit pa. Umuusok pa. Umuusok pa yung ating umuusok pa yung ating shrimp. Ayan. So, ayan na guys. Perfect na perfect yung pagkaluto natin. So, hindi siya gaanong lutong-luto yung ating shrimp. Tama lang siya. Para sa akin, tama lang po yan. And now, ready to eat na namin. So, isa-serve ko na po ito. At mag-dinner na po kami guys.
You take a paper